Hello guys, this is Eric Lota Bigo City, capital Sur, Mindanao, Philippines. Part 2 na ni siya guys from Kiblawan, Davao del Sur. And part 2 na siya. Please subscribe, like, and share po. Maraming salamat po. Ito na. Naninda po ng yelo tanan. Katong nalingkod po ng yelo. Ay napalit po yelo. Ganda gamay. Sakit gamay no? Ha? Sana nag-video eh. Tuwa-tuwa doon. Tuyog-tuyog mo.
Kasi ito naman ito. Ano? Ano kay? Gamay. Kaya ra.